Api ko na daw. Ito, damortes makakakapur ka, no? Gusto. So, welcome back guys. Nandito naman tayo sa another video. Magsa-cycling kami. Papunta sa... So, ayan, cycling. Sana all naka-mountain bike. Ah? Ano? Para mas mahaba. Apo mat, aguray ka mat ante. Ganito ang kalsada ng probinsya. Welcome to province of Laughtrip. Lumag-Jason yun. Lumag-Jason. Down out. Shout out kay itong may jowa na to. Sana all may jowa. 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍 Rita. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 갑자기 내게 나타나준 너 Watch. 난 Rita, 아무 watch. 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기 Ya, bang ni anak alip. 시간은 계속 밀리면. 흘러만 가고 Ikaw, buru-buru di balay na. Ah. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy Ada ablaw lang ko yan. Ako puro na to. 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. I'm going crazy Bang naman! 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일 Awan ka tayo. Baka naman mo nagbalog. Wala kayong ibang makikita dito sa probinsya ko. Saba. Shout out guys sa mga nanonood. Salamat sa suporta. Keep safe.
yan. Kasi na naman yung boyfish. Sana all may boyfish. Awang forever. Tapos? Video lang mo ta. Nakabakam. Ayun. So, ala tatag sa usa-u kalata. Alam nyo guys, hindi taga-probinsya kot, yung mga taga-probinsya, magaganda daw. Pero nasa na ang justisya, di naman ako maganda ka. Grabe. Yung kasama ko lang maganda, sana all. Kami alaw mo na ni. Alam nyo? Isang mo, trans. Alam nyo, ang hirap mag-vlog, I swear. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Uy! Oh my, am I alright? Thanks for asking to be smart. Can I say that you're looking real nice? Oh, good Chat trip. right now before I get high. When you came into my eyes, I feel like Shout out sa mga Tagalog, Hindi na kasabot. Kasabot. Shout out din din kasabot. Mga luglugan ka na motor. No kaya yung abuyaan to dito apo ko Kailan yun to di channel ko, tagbuya kayo to. Pagod food ko mo. Makaspadali na pakadali naman. Please like, subscribe to my music channel. Boy, yakam mo. So, ayan. Liko. Bot-bot dito, bike ko na guys. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling Sa mga vlogger dyan. without you. I know there's something really special. Made me think about you, about you. Pangasi yung apo, subscribe na. No kaya yung bumatang si manok apo, may kailangan si Doy. Ano manok gani. Pangpalot. No kaya yung si baboy, ito na tamahala. Okay. Ha? No kaya yung kalding apo, galat tamahala dyan. Bayadan yung sulatan. Si apo. Ganda na apo. Sana all napintas. Wala. Siguro baga na kanya yun ako. Kaya yun si Ma'am Manok. Kung wala kayong manok dyan, punta lang kayo dito. Madaming manok. Nagkita nyo naman dun, di ba? Kung gusto yung ng... Anong tawag dun sa ano?
Brita? Ano tawag na? Pasabong? Ano? Oh, yung mahilig sa pasabong dyan. Punta lang kayo dito. At, ang pinaka, dito, sana all, may palig-palig. Pero sa barangay namin, wala. Dito meron. Oh, tingnan mo yun. Palig-palig. Once na umiikot yun. May tubig ah. Hindi. Once na umiikot yun, yan. Kabahan ka na kasi di mo lang alam pala, pinapaikot ka lang pala. Ay. O, diba? So, ano naman masasabi mo sa cycling natin? Ano? Enjoy. Ah. Anong masasabi mo? Maya. Ayan. Anong feeling ng yung kiniwalayan ka na binalik ka pa? Marupok ka, girl. Sana all marupok. When it comes to you, no one really compares. Ay, yung gustong palang dyan. I don't wanna get hurt anymore. Pamain, guys. Yan. Kita nyo, diba? Paikot ng paikot, paikot ng paikot. Di mo namamalayan. Pinapaikot ka lang pala. Ang sakit, diba? Ang sakit, Sumumplang matawad, dito yan. Oh. Making time, not taking it to clear my thoughts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you want as hell. I got ahead of myself. Finishing race will never begin now. Ay, sayang mo din ay views. Gaya yun sa paa ko. Dala tagala. Oh, bayad na. Pang ilan tulay na to? Baka di mo na malayan na tulay-tulay ka na pala. Ay, apo, Shout out sa mga walang jowa dyan! Yung may jowa naman, walang forever! Ay! Jamil nga yun. Nag-break, may piso ka eh. Lahat ng gay sa may pangalan. Matloloko! Ay! Bilis! Alak! Tulak ka mo. Oh my God! Mayatan! Nagamak! Pagod ako, Becky. Last time. Di mo halata lahat ng gay lang nagloloko. Pingaminda kayo. Apay! Wabe. Oh, Jamil. John. Sino ba? Hindi ko kumapera di sa bami. Pamenta. Nangyari ka mo. Ay, apo. Ay, nakikita nga, Ito ba lang, babay ko man. Nakikita kong
Yung papaya na yan, meron, ganyan ba yung ano, dede mo? Ang laki siya na all. Malaki. Baka awan pa yung mangga. Baka bulintig. Damurtis. Api ko na daw ito. Damurtis makakakapur ka no. Us to. Ah? Us to? Ah, us to ba? Ito damurtis makakakapur ka no. Ah? Kasama mo? Ala. Bukag yan. Late nights been on Ala, feeling ko dako na ba no? flights, stayed on strange time. It's a strange time in my Anong life. sabali? I took a Tabawin? drive to clear my mind. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey. Ano agad? You called, I let you in and froze. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Kilig yung bata oh. I never wanted someone to disappear, Ay, siya all to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. Ala, nagsagot ni siya I ka let you in complete. too close. I never wanted someone to Aray ko, disappear, nawaron na pa ba? Di, anong gawa mo? Di ba al-alon tam? to just get out of here. Ala, nagsagot yun. I never wanted someone to Aray ko. take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Apoy. Lang. Malupit ang edit na to.
God, nagkalos. Tamo ko tayo nagkalusun. Ha? Yan na. Yung mga laser labo dyan. Katudal. Ano English? Ti katudal. Kato pa rin. Pero, ala ka nga may iyan ano dito. Ano? Don't sama-sama it to the vlog. Because I mentioned. Sabi natin. Guys, may pulis. Sinuhuli ng mga walang jowa. Yung meron jowa pala sinuhuli. Ano DJ? Ano ubra? Ito DJ. Manong musuldo damat. Saging. Saging. Ano English ti saging? Para ka niyang daktor doon nga saba ka namon. Ay kay matidad-daktor. Yung malaki. Daktor nga ron mat. Malaki siya kanya. Ah. Malaki. Malaki pala yung gusto. Eh di 10 inches ay 12 inches. Ano nga ron? Inches madimot. Dakol unay. Ano nga ron? Normal mga 8 kasjay. Apo, magakantaman ah. Naka-video, bibyang ko. Purok pagwadan. Sana all sexy Brita. Nagmaita ka mo mga kumaga pala. Ala medyo ilian mo at ano kasi na sexy ka lang ala ikas lang ikubom ala tipas na irukob mo at ala itry mo haan amat timed ka mo ilian mo kasi ala try mo ala kajilin nila udah pagkada di mo It feels like your rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Tadi ko magkumadyorong kau Waiting forever. And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know.
mo pwede kalman. Ba't mo nilay? Basit pa, dito. Hindi o, nakalista yun. Limaking. Andito na tayo ngayon sa hindi naman ako natago. Nagbikin. Feeling ko lang parang parang nagbike lang paikot ng 2 beses ganun. Apay nagadayo pa di na panantakot Apo di mari na banog ko. Kasi siguro na-enjoy ay Ano may ka-garage house siya? At? Tagalog, mabulbulong ka. Hindi ka pa siya. Oray ba sanok ko na lang yung naruwang ko talaga. Mabulbulong ako na. Ako nga talaga, galis ko lang pati English. Saka nga, di mo ko na mag-English. Kapulbulong mo English. Karari mo. Sana ganun din yung pag-ibig. Nakahawa. Nakahawa ba? Sana ganun din yung pag-ibig. Nakahawa. Nakakahawa. Pang ilan hugot na to? So no agbati ka tan. Di may sana managagi doon. Ajay. Ha? Yan. Agulibron juga. Cak agulibron pasti apa juga. Sang sayupin ka may. Tagadua tamu lao. Alang ako buko ni. Alang, tar? Diyan. Ang kartak lang dito. Ganun lang naranta. Manog ako niya. Hintal ako. Apa yung kamu di preno dataan ha? Preno dyan. Sa likod. Buwan na ispat. Nakiman kami manang. Kunakaw ka kama din nagamot. Iprong mo oh. Talaga, ako talaga, kwartak kas. Sa oras pala dato sa kantang bigat. Ma. Ma. Yang kay orang basta ka. Magalin? Pero
Nandyan na kanya. Welcome to mo yun, no? Ito lang yung kaya namin bilhin. MECQ tayo. Oo na yun.